Inay, happy birthday. Nais kong malaman mo na lubos ako nagpapasalamat sa pagmamahal, sa pag-unawa at pag-asikaso mo sa akin. Sa mga panahon na hinang-hina ako, sa panahon na laging umiiyak ako, sa panahon na may nangyayari sa akin o sa pamilya ko, na lagi mo akong ginagabayan. Binibigyan mo ako ng babala, paalaala, at pangaral para sa ikabubuti ko. Hindi sapat ang salitang salamat sa mga ginawa at ginagawa mo sa akin, lalong-lalo na ang patuloy na paggabay mo sa akin sa araw-araw. Tandang-tanda ko pa nung unang araw na tumapak ako sa iyong tahanan. Ako noon ay wala, walang-wala. Walang pag-asa. Pag-asa na akala ko ay talagang wala. Pero binago mo ang pananaw ko sa lahat ng bagay. Mula sa aking mukha hanggang sa buo kong pagkatao, inayos mo kasama ang magagandang plano ni Lord para sa akin. Inimulat mo sa akin ang kahalagahan ng buhay. Buhay na akala ko walang tagumpay. Pero sa lahat ng ginawa mo sa akin, talagang ipinakita mo na ang buhay ay may halaga, na dapat ay ingatan at mahalin. Tinuruan mo akong maging matibay sa lahat ng pagsubok na kala ko ay wala ng katapusan. Hinasa mo ang isip ko sa mga gandang pag-asa. Di mo ako iniwan sa panahon, sa kabila ng lahat ng pinagdaanan ko. Lagi mong sinasabi, ipagpasa Diyos ko ang lahat at magiging matagumpay ako. Alisin ang aking puot sa dibdib o galit at laging maging mapagpakumbaba. Naalaala ko pa noon kapag umiiyak ako. Sabi mo lagi sa akin, Jenny, kaya butas ang aking sahig. Marami ng luhang pumatak sa sahig na iyan. Pilit mo akong pinangingiti. Kahit sa munting bagay sa sarili ko, binago mo po. Yung himala na ginawa mo sa sarili ko, talagang sobrang hanga ako sa iyo. Kahit sa pag-aasawa ko, ginabayan mo ako. Kahit ako'y may sakit, talagang ginagamot mo ako. Binibigyan mo ako ng lakas para maging maalis yung sakit na nararamdaman ko. Yung hirap, lalo-lalo na nung sabi ng doktor na kailangan kong i-biopsy, pero hindi ka pumayag kasi sabi mo magiging madali yung buhay ko. Salamat ng maraming marami. Tapos yung tipo na tinatanong ko sa iyo kung okay ba ito, sinasabi mo nun sa akin, huwag kang magmadali. Kapag plano ni Lord, talagang ibibigay at ibibigay sa iyo sa tamang panahon. Kahit sa paghahanap ko ng trabaho, talagang inayos mo. Talagang sinasabihan mo ako na huwag di yan kasi ikaw ay magkakaroon ng problema ang malaki o mabigat. Minsan binibiro mo ako. Sabi mo, sige, lakad. Kasi mapilit talaga ako noon kasi gusto ko na magkaroon ako ng yung hanap buhay. Kahit meron akong tindahan, pero talagang gusto ko yung iba. Pero talagang pinag-stay mo ako sa ina at sa ama. Pero yung panahon na yun ay napakahalaga. Talagang doon mo napakahalaga yung panahon na kasama ko sila sa looban ng 10 taon. Pero totoo talaga yung sinabi mong lahat sa akin.
na mag-stay muna ako sa inay at sa ama. Alagaan ko sila. Kahit malakas pa sila, gabayan ko sila. Dahil darating yung time na o yung araw na aalis din ako. At nangyari nga ito, binigyan mo pa ako ng dalawang tao na ngayon ay mahalaga rin sa aking buhay. Yun ay upang gumabay sa akin, yun ay sina Mami Aw at saka si Daddy Chan. Sila yung nagbigay ng aking mapapangasawa. Yan. Pumayag ka noon, sinabi ko sa iyo ang lahat at ito ay sinabi mo sa akin, iyan na ang magiging asawa mo. Yan. Naku, napakabait naman ang napangasawa ko. Talagang wala akong problema. Talagang maraming maraming salamat, inay. Talagang inayos mo yung buhay ko. Tuwang-tuwa ka noon habang inaayos na ang mga papeles ko papunta dito sa Australia. Tinulungan mo rin ako na magkaroon ng isang gwapong anak. Kahit si Mal hanganghanga sa iyo sa mga ginawa mo sa kanya. Sa mga masasamang nangyari sa aking buhay, lagi kang andiyan. Kahit na malayo ako sa iyo, tinatawagan mo ako upang ipaalaala kung ako ay may nagkukulang na. Binibigyan mo agad ako ng sign kapag may pupuntahan ako na di magiging maganda o magkakaroon ng aksidente. Talagang pinipigilan mo ako, binibigyan mo agad ako, hanggat maaga binibigyan mo ako ng sign. Kung sinasabi, unay ang Panginoon at huwag makalimot na manalangin sa araw-araw. Naalala ko pa yung words mo na sabi mo sa akin. Kahit yung mga kapatid mo may mga trabaho na, magiging pantay din kayo. Kung anong meron ang iyong mga kapatid ngayon, darating din yung time na magkakameron ka. Ang sarili. Talagang nagkatotoo lahat, inay. Wala akong lahat in 10 years na pag-iintay ko, talagang napaka ano mo talaga. Saka si Lord talagang andiyan, ginabayan talaga ako. Hindi talaga niya ako, hindi niyo talaga ako pinabayaan na mapapunta kung saan. Hindi niyo ako binigyan ng panahon na talagang, tsaka yung halaga ng pagsasama sa ng aking ina at ang ama. Yan. Talaga andyan ka, kagad tumatawag ka kung ako man ay magkaroon ng problema. Talaga andyan ka, hindi ko maipaliwanag. Talaga ko sobra nagpapasalamat kasi nakilala kita. Nakilala kita da siguro plan din ng Panginoon Diyos para ako hindi maging masalimuot yung buhay ko. Yan. Sobra-sobra na. Talagang hindi ko alam kung paano. Paano ako hindi ko maibalik. Sobra-sobra, hangang-hanga talaga ako. Kahit ako'y magkasakit, andyan ka. Kahit andito ako sa malayo, talagang tatawagan mo ako. At sabihin mo sa akin, uminom ako ng ganyan, ng ganito. Maligayang kaarawan, salamat sa pag-ampun sa akin. Binigyan mo ako ng labis na pag-ibig at inaasahan kung alam mo kung gaano ako nagpapasalamat na dumating ka sa aking buhay. Binago mo ang buhay ko. Lahat-lahat. Talagang kung ako man ay mabait noon sa aking inay at sa aking ama, mas lalo mo pa akong ginabayan at tinuruan kung paano bigyang halaga ang magulang. Mahal na mahal kita, inay. Maligayang kaarawan at sana laging malakas ang katawan at marami pang birthday ang sapitin. And sana mag-ipo naman na hindi ako makakalimot. Talagang sobra-sobra talaga yung blessing na binigay mo sa akin, yung paggabay mo sa akin. Yun nga lang lagi mo sinasabi sa akin na huwag magmadali.
laging magpakumbaba. Hiyain kong maraming salamat. Sobra, sobra. Hindi ko ma-explain. Sobrang na-appreciate ko yung pagmamahal mo sa akin. Kahit hindi kita kaano-ano, talaga itinuring mo akong anak tulad ng pagmamahal mo ng pagmamahal ng isang magulang. Sobra, sobra. Happy birthday! Happy birthday! Maraming salamat sa iyo. And I love you and I miss you and God bless you. Thank you for watching. Bye!